Pagod ka na ba sa walang tigil na ubo at sipon? Today, we will be talking about the top 5 best remedies for cough and colds. Today, we will share with you ang mga pinakamabisang remedy para sa ubo at sipon at kung paano maiiwasan ang mga ito. Pero bago natin simulan, please do subscribe to our channel and hit the notification bell for the next top list video. Number 1, honey. Honey is one of the best remedy for cough and cold. Ayon sa pag-aaral, ang honey ay isang natural remedy para sa ubo at sipon. Mayroong natural anti-inflammatory properties ang honey na nagpapakalma sa agresibong ubo. Ang tamis nito ay nagsistimulate ng salivary glands na tumutulong sa pagbawas ng irritation sa lalamunan. Just drink a 1 cup of water na may halong kalahati hanggang 1 teaspoon ng honey bago matulog. Maaari rin itong lagyan ng calamansi juice dahil mayroon itong antioxidants. Number 2, ginger. Ginger has antibacterial and anti-inflammatory properties. Nakita din sa pag-aaral na ito ay nakaka-boost the immune system and relieve pain and discomfort. Maaari ka ring gumawa ng ginger tea mula sa ugat ng luya sa pamamagitan ng pag-steep ng ugat nito sa warm water. Ang pagdaragdag ng honey ay mainam din. Number 3, thyme. Ayon sa Healthline, ang thyme ay ginagamit ng ilan for respiratory illnesses. Ang mga dahon nito ay naglalaman ng mga compound na tinatawag na flavonoids na nagre-relax ng throat muscles at nagbabawas ng inflammation. Maaari kang gumawa ng thyme tea sa bahay gamit ang 2 kutsarita ng durog na mga dahon ng thyme at 1 tasa ng kumukulong tubig. Cover the cup at ibabad ng 10 minutes at strain. Number 4, Lagundi. Lagundi is a common term for Vitex negundo L which is traditionally used to treat sore throat, cough with phlegm, and clogged sinuses. Pinapadali nito ang paglabas ng plema at nagpapababa ng lagnat dahil sa sipon o ubo. Isa rin itong natural pain reliever para sa headache at toothache. To make this tea, choose younger leaves of Lagundi and rinse well. Then place in a pot, pour in water and boil for 10 to 15 minutes, palamigin ng bahagya at inumin. Number 5, saltwater gargle. This simple remedy is one of the most effective for treating a sore throat and wet cough. Isang simpleng dry cough treatment na di kailangan gastusan ay ang pagmumumog o paggargle ng water and salt. Binabawasan ng saltwater gargle ang phlegm and mucus sa likuran ng lalamunan upang maibsan ang ubo at sipon. Ihalo ang 1/2 teaspoon of salt into cup of warm water at imumog. Ang asin ay nag-a-absorb ng tubig sa katawan. Hinihigop nito ang tubig mula sa tissues ng lalamunan kaya't nababawasan ang pamamaga at maibsan ang ubo at sipon. Always remember, cough and colds can be both long-lasting with numerous causes, but there are several highly effective at-home treatments na pwedeng gawin upang ito ay maiwasan. Don't forget to wash your hands, drink plenty of fluids to stay hydrated, maintain cleanliness. Stay safe, friends.